What's up guys? Magandang umaga po at pupunta tayo ngayon sa may Pasong Tamo Extension sa Makati. Kasi magbabayad tayo ng PhilHealth contribution. Ayan, samahan nyo kami guys sa aming pagpunta doon at mega love shoutout muna po sa ating mga kaibigan OFW, sa ating mga kaibigan sa YouTube. Mega love shoutout po sa inyong lahat at sa ating mga silent viewer. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, papunta na po tayo ng Pasong Tamo Extension sa Makati City para sa ating pagbabayad ng PhilHealth. Halika, samahan nyo kami at pupunta na po tayo. Bye-bye po! Let's go!
maliit. Kasi hindi daw siya talagang Professional. professional na ano, professional na mayaman. Ay, umamat pa yung mga billionaire pa rin. Pero parang usapan ng pera. Oo. Pero pala, 500 million? Isang bukol 500 million. Grabe naman lupa na. Puro kakaparang naman yung lupa yun. Magano tayo. Ay, hindi tayo nalikutan. Libre tayo nalikutan. Saka sa... Paano yung manilikutan? Sira siguro yung signal line. Sira bigla. Bigla sira yung signal line. Siguro malas na. Init-init eh. Bigla pa na sila. Yan, hotel yan. Ha? Ito hotel to eh. Raffles. Korporasyon. Sabagay mga korporasyon naman. Bilyar lang siguro yung korporasyon. Video. May mama na gusto. Sa lupa. Hindi lang yun. Naging siguro siya. Ay, bawal yan pa. Ay, taxi na. Anak pa sila doon. Masawa sila. Ang mahirap po kung makulumbat at pera. Ay, na-withdraw na yung iba. Sa bagay, wala ka talaga ng rayon. Hindi ba yung mga patuwan? Ah, Pranaw daw. Nagkano lang sa trabaho. ayaw nila magbahagi ng kanilang Oo. kita eh. Mga portion dito pagkatago sa malilim. Siyempre naman, mainit. Dapat nandun ka sa kanto. Ayan, traffic enforcer, nasa lili. Wala ano ka dyan ng ni Torpo Brothers. Pag nag-eleksyon eh, magtutulpa ako pag Tapos uli nila yung mga piyapiyain. Mga piyapiyain na yan. Dahil sa mga wala yan. Malagay pa sila ng mga
sa Makati na may yaman, mga milyonaryo. Kaya kung ilang mga milyonaryo magkulot, ano? Dati yung mayroon akong kamag-anak nagtatrabaho dyan sa Ordaneta Village. Pero, Oo. Parang matanda na yun. Retire na siguro. ano, may sariling bahay din dito. Ha? May sariling bahay, o dyan ang kabawa. Yan nagtatrabaho. Sa Guadalupe na uwi yun. Pag kinupuntahan ko yan dyan, panay tayo nun eh. Di ba may mga peros doon, may Guadalupe, may ABC. Tayo peros doon. Umaga na eh. Ito pala kami yung babang. Michael Puyan, Paseo de Rojas, Makati City. Parang mas matanda pa kita pa ako yun. Oo, nauna ka kita ba ako? Sila Jenny, kasupanan. Ako nila yun. Napupunta sa akin. Nakaligil sa Witch. Maraming racket sa sila. Kita ko yung asawa nito sa akin. Puro na pero sabi ko, kasama ko. Hindi mo makuha ng passport. Sinapos pa po. Malakas. Laging nasa kung yung si Jenny. Libre naman yata pumasahe. Yan, maraming salamat po sa pagsama nyo sa ating biyahe. Galing tayo ng Pasong Tamo extension na nagbayad tayo ng PhilHealth. Sa ngayon, nandito na tayo sa ating opisina. Back to home base tayo mga Oragon. At mga paps, mega love shoutout ulit sa ating mga kaibigang OFW at sa lahat ng ating mga subscriber. Maraming salamat po at pagpalain po kayo ng Panginoon at ingatan kayo sa lahat ng oras sa inyong mga ginagawa. Bye-bye po! Thank you po sa pagtulong at pag-suporta sa ating channel. Naway wag po nating i-skip ang ating ads. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe po at maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po at magandang araw po sa inyong lahat. God bless all. Love you!